guys, it's me again, Nini Mel. Welcome to my vlog. Ngayon guys, ayan, mayroon po ako dito i-unbox. Ito po ay galing sa aking mahal na sister. Nataka ako kahapon kasi Nini Mel, punta ka dito sa bahay, sabi niya sa akin. Punta ka dito sa bahay, may bibigay ako sa'yo. Sabi ko naman sige. Kasi matagal-tagal na rin tayong hindi nagkita. Ayan. Ayan guys. Dala-dala ko po ngayon kung ano. Ayan. Ayan. Dala ko po ito guys. Bigay po sa akin ng aking mahal na sister. So guys, mag-unbox po tayo ngayon ng aking taran! Sa bahay, ibibigay ako. Ayan, yun pala guys. Sa aking mahal na sister, Chuchi Pantanagot at salamat. Binilhan niya ako. Kasi akala niya siguro, certified vlogger na kapatid ko, bilhan ko nga ng ganito. So today guys, mag-unbox po tayo ng ating ring light. Ayan, umpisahan na natin guys. So, ayan. Una, ito siya guys. Buksan natin. Scotch tape lang naman. So, ayan. Ayan. Tadaan! Hi! See? Char-char, diba? Try natin. Uh-oh. Ayan na. So, start tayo. So, mayroon tayong ganito. Mayroon tayong ring. So, ito. Ayan, siguro stand nito. Buksan natin siya guys. Tingnan natin kung paano. Ayan. Stand na sipin natin. Extended siguro. Tapos, ayan na extension. Ayan. So, meron tayong ganito. Ayan. Siguro stand to na sa phone. Ayan. Ito naman. Siyempre meron tayo. Tingnan natin pa ito. Ano yung asin? Aywa. Stand siguro po. Natin alam. Ayan. Push. Ayan. Stand na siya pala. So, extend na lang natin to. At saka, siguro, push. Aywa. Aywa. Ito na siya guys, pinaka-level niya. Kapag close, twist mo po. Ayan, pataas. Extend natin. I-level lang natin ito sa floor. Ayan siya na guys. Tapos, pag okay na to, nakuha na ninyo yung heart. Ayan po, extend kasi dito, may tightness dito na pwede ipasok in and out to. Ayan, see? Tapos, hihigpitan po natin siya sa kanyang stand. Kung yan na yung tamang height. Extension to guys, kung gusto nyo mataas. Tapos, higpitan na natin. Hindi na siya mag-move. May tightness dito siya. So,
Steady na yan. Charan! Balik natin sa dito. Ayan. Tapos i-tight natin. So, ganito lang siya guys. So, try na natin yung try. Tapos, ayan, na-extension siya guys. Kung gusto niyo paakyatan to. Ayan, ang haba ng extension. Another more extension dito, oh. So, tatlo lang. Dalawa lang pala. So, this is the highest one. Ayan, pinakataas na guys. See? Hanggang dito ko siya. So, supposed to be ito na siya guys. Kasi i-level lang natin sa face natin. I-tight natin siya. Tapos natin tight. Ayan. So, okay na to. Ang stand niya. Ayan. Yung ito siya guys. Natapos na natin yung level ng tamang-tamang level lang ng ating stand. Tapos mayroon siyang ganito guys. So, dito yan. Unahin po natin to. Sa pag-attach nito guys, clockwise talaga lagi. Ayan. See? Tamang higpit lang. Ayan, okay na siya guys. So, i-loose natin to para ma-adjust natin yung ganito siya guys. So, dito siya guys. Tapos niyan, attach po natin yung ring light natin. So, sa pag-attach nito kanina, clockwise. Dito clockwise na rin. Ayan, attach na po tayo ng ating ring. So, tamang higpit lang. Ayan, okay na siya guys. Ayan, naikot na siya. So, okay na yung ring natin. Higpitan natin. Pwede ito may adjustment to guys. Pwede i-loose mo muna kung gusto mo i-bend konti. Ayan guys. Or i-level mo siya straight. So, straight natin. Tapos guys, ito. Yung kung saan yung cellphone natin ilalagay. Dito yan sa gitna ng ating ring. Ayan. See? Ayan. Okay na tayo dito guys. Nakuha na natin yung stand. Nagawa na natin yung stand. Tamang level lang siya. Ito may yan. Ito yung power niya guys. So nalagay na natin yung una is ito yung stand. Tapos yung kanyang extension dito. Tapos in-attach natin yung ring niya. Ayan. Yung ring. Tapos yung kung saan yung sa cellphone na lalagyan natin ng cellphone. Ayan, kita ba? Diba? Siya na. So, lalagyan na natin yung ating cellphone. Ano siya guys? See? Charan! Yung cellphone natin guys. Pwede na tayo mag-video. Pwede na tayo mag-live. Ayan, nagla-live siya. See? So, bago yan. Para may ilaw tayo. Ayan. Diba? Diba siya? Diba? Dito siya. Ayan. Mas okay. Pailawin natin siya guys kasi yan na yan ang ating lights. So,
Gagamit po tayo ng, kasi ito yung ano niya, yung saksakan. Pero in fairness, ang USB niya, USB lang siya guys. Gamit po tayo ng battery pack. So, ready? O, see? And then, ito po yung ating power. Ayan. Ating power. So, pwede natin i-bend ito konti. Less. Ayan. So, ito yung ating power. Open. Ay! See? Mas madilim, mas maganda guys. Kitang-kita ba? Many color siya guys, yung ating lights. See? Ayan siya guys. Medyo yellow siya. So, may adjustment siya. May ano tayo, may negative. May minus sign, may plus sign. So, ayan. Palight kasi pag see? Hindi masyadong mas madilim pag i-less natin yung ilaw niya guys. See, look at this. Tapos pag i-plus naman natin, ayan. Plus natin siya guys. Ganito yung mukha niya. Tingnan natin pag walang ilaw. Ano kaya ilaw? See guys, pag walang ilaw, ito siya. Less natin ang ilaw. Ayan, kitang-kita. Pag plus natin yung ilaw. Ayan. See? What is the difference? Diba? Pinatay ko yung ilaw. Ayan. Ito yung pinaka-dark niya. Ayan, see? So, mayroong other color tayo, guys. See? This is the other color, light. This is, yung puti ito siya, guys. See? Isa, dalawa. Isa. Dalawang color, tatlo. So, mayroon lang siyang minus at saka plus sign. Kung gusto nyo, babaan yung ilaw niya. Thank you. Ayan, nagpapawaan siya. So, ayan na siya guys. See? Thank you very much for watching everyone. Ayan, natapos na natin yung ating unboxing at saka kung paano ito i-attach. So, thank you very much for all my subscriber for always dropping by and for subscribing ni Ninit Mel. If you're not yet subscribed, please click the notification button so you will be notified every time I have my new videos. Thank you very much everyone and God bless. By the way guys, thank you pala sa aking sister sa surprise pa ring light niya sa akin. Thank you po.